bago mo sila maturuan. Kasi they would feel and they know. Super proud po ako sa kanya. Hello po, kumusta? Ako po si Elvira Maglalang. Kilala po ako sa tawag na LV. Ako po ay isang English teacher dito sa Chongqing, China. At dito na rin po ako nakabuo ng pamilya. May 2 po akong anak at ang aking katuwang sa buhay ay isa ring guro na tulad ko. Ako po yung isa sa mga unang dumating na Filipino teacher. Kasi 2004, that was a very long time ago. Yung mga challenges po, siguro po yung language barrier. Yun po yung number 1. Kasi ang bata po pagdating sa school, like on the first day, hindi po sila marunong mag-English talaga. So, as a teacher, you have to break the barrier by connecting with them muna. For me, it comes naturally kasi po, I like kids. Kaya ako po pinili itong profession na ito. I really enjoy being with kids. Very playful po ako. I like playing games and singing songs. And gustong-gusto po yan ng mga bata. I believe na kailangan gusto mo sila bago mo sila maturuan. Kasi they would feel and they know. Sa akin po, nagko-connect muna ako sa kanila and then dun ko po, pag okay na po yung aming connection, dun ko po sila start na tuturuan through play. Yan, ganyan ko po na papatuto yung mga bata. Can you make a flower? Who can make a flower? Yes, go! And another, siguro po masasabi kong achievement or ayun, yung one time na interview din po ako ng Chongqing local media group. And then I found out na yung journalist, one of the journalists po, naging student ko. So, ang galing po kasi niya mag-English. And na-recognize ko po siya. Sabi ko, di ka ba nag-aral sa ganitong school kung saan po ako first nagtrabaho? Sabi niya, yes. Tapos sabi ko, hindi ba ikaw si Sally? Yung name mo? Tapos sabi niya, how did you know? Sabi ko, naging student kita. Hindi mo na ako naalala. Kasi I changed na po kasi payat ako dati. And medyo tumanda na. Ayun. So,